Welcome back to my channel! Yay! I am here to show you what's inside my sling bag. Oh, niyo siya. This is the sling bag. This is my sling bag. Bohemian sling bag. I bought it in Shopee. Yay! Shopee. Very kuan kani siya, very good quality. Pagka kay siya, sakto rin sa the price niya. Dili kay ko ka. Okay, let's start. First is my body spray. Verminat. Ta. Mut kani siya, sakto ra kan siya, chill ra kayo siya. Dili kay siya isog ba. Like siya ko, dili ko siya isog ba? Kumot ba siya? Kaya na pa. Humot. Napakabangot eh. Then, my iPad, phone, Samsung. Nagkuhan magagpo ng maligyan kong load. Pwede na mamukuha ng char. Maligyan rin akong load. All that. Ano siya akong gamit. Pagkatisa niya siya sa jeep. Ito ka sa jeep. Karin mo gamitin. Kuyaw na imong touchscreen gamito na. Taon ko. Tambang. My oil control. Ano siya? Tanti ka niya siya na ako. Meron niya ako madali-dali ganito, no? Char. And my next is my wallet. Nagkaela wallet. Yata ni ate. Thank you, ate. Okay, let's open now. Wow, amazing. I have here one planning. Tanggol. My IDs. Look at. Bata pa ngayon ko sauna. Ha? Kotan kayo? Sauna, pag-alang na rin ako. Permil ako. Most behave. Most behave. Lumunod kayo dyan. Alumni. My graduation pic. So, ikay graduate eh? And Marasari. Lagi na siya permino. Dadan siya tani permino. Baon na siyang guide na ako. Thank you, Lord. Love you, Lord. I love you, Lord. Next is my powder. Pantan kanina ako. Labi na kuha ni siya. Permi ko katul-katul ba? Mura niya ako gipahid. Okay. 3 ways na siya for irritation. Kumot pa dyan. And oh my god, napkin. Tayo siya permi. Kuyaw na, no? Kuyaw na mo hagas. My Wala akong buhok. Next is my medicines. Lagi niya siya permi. Dali na kay kumasakitan. Lagi niya siya advance. Permi gini na ako ang bag. And my white flower. Permi siya nasa akong bag. Dali na kay ko kapuyon ba? Dili ko ginawag tarong. That's why na niya siya. Mura niya ako. Mag-healer ba? Makaginawan ako hindi na ako matuok. Sure. My comb. Okay.
na pink. Kaputol ko na. So, my last is my kikay kids. Let's see. My fourth. Wow. Wait, wala yung may Max. Ay, Max. Hindi, hindi. Ay, kasi jeep, kamalitong hindi nakipagkaon. My Sankis. Play brush. Sa Shopee sa niya siya. Uy, petroleum jelly. This is important to me. Kaya, sabi na mag-crack yung mga lips. Mani yung nabutang ba? Dali kayo maguga ba? Ha? Dahil akong inhaler. Oh. My magic lipstick. Hindi kaya siya kan magic lipstick na orange. Very good. My Cassie Love Pinks gel. I really love lipstick, lip tints. Adikik one. My eyebrow fashion sealer. Oh, I have here man condition. Long last, everlasting liquid. Try na to. Let's try. Alam ko ni kaya dito siya mawa. Matte. Nagkadima, ayag, mawag pala ko yung ring light ba? Na-flash lang ko. It is a mata. I have here my mirror. My little mirror. I did it. Nice. Mura ni. Ada pa, my cap. Very important cap. Lagi na, tig-init ba? Tig-summer. Lagi na pa niya ang cap ito. Oh, my heart is so good. I love you, babe. And that's it. Mo na to. Switch ako. Bag. I really love my bag. Thank you, Shopee. And if you like my video now, if you like my video, please like, comment, subscribe my channel, and don't forget to click the notification below. Thank you. Love you. See you next time. Bye-bye.